Hulog ka ng langit, anak ko. Kala man nagkaroon ako ng anak na sa ibang galing sa ibang bansa. Totoo po ito, ma'am. Mapapait din po mga kapampangan na inalaga ako, pero naiiya ako, ma'am. Porque ganito po ako, dahin ako ng daing, hindi po. Ang iniisip ko po, ma'am, maligaya ako. Makita ko sa si Ate Baby, oh. O kumusta ka sa bundok? Maligaya na ako, ma'am. Wala akong mamatay. Ganun po. Kung alam lang nila ng mga anak. Opo, ma'am. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kabayan. Papunta tayo ngayon kay Nanay Delia. Dahil meron na naman tayong pupuntahan ngayon, malayo po yun. So magpag-guide tayo kay Nanay Delia. Tara, mga kabayan. Nanay Delia! Nanay Delia! Ay! Tulog. Nanay D! Ma'am. Hello, good morning. Magandang umaga po, ma'am. Oh, kumusta kayo? Ba't di kayo nakagising ng maaga? Napagod ba kayo kahapon? Hindi naman po masyado. Sure kayo? Opo, ma'am. Masama ba pakiramdam nyo? Ay, hindi naman po, ma'am. Kailan kayo? Opo, ma'am. Nakala ko po, alas 8 pa eh. Diyos ko, talaga hindi pa kayo nakabangon mula kanina or humiga lang kayo uli? Ya po, nang uli. Ah, humiga po kayo uli. Pero hindi na po ako tumayong kung ano-anong ginagawa, ma. Kaya hindi ako nakapag-uli. Nahihilo ba kayo? Ay, hindi naman po. Ah, sure kayo ha? Baka mamaya masama ang pakiramdam niyo. Ay, hindi po, ma. Maniwala. May mga gamot ako dyan sa sakyan. Ah, maniwala po kayo sa akin. Eh, siyempre po, kung hindi po kayo dumating, ba? Nag-relax lang kayo, kumbaga. Opo, ma'am. Pero hindi ako masyadong naglinis dyan. Tingnan mo, hindi po ako nakaligo, ma'am. Malayo po, ma'am, eh. Doon pa sa kabilang bundok na naman. Yung paliguan nyo? Oo, pero banayad po yung... Yung daan. Opo, ma'am. Hindi po ka... Bakit po, ma'am, may pupuntaan po ba tayo? Ay, abay, alam naman yung ginagawa ko ay araw-araw. Uwa. Kung kayo ay... Sasama ulit, eh bakit hindi? Kayo po ah, pero kung hindi nyo kaya, wag po muna kayong sumama. Hindi po ma'am, sasama po ako. Ano sure naman, kayo? Opo, ano naman pong gagawin ko dito? Nakatunga na. Baka mapagod kayo ah, pag sumama kayo. Hindi naman po ma'am. Mas nakakapagod yung dami-dami mong iisip-isip na. Ah, pagkatapos ko dito, doon na naman. Ah, ganun, yung pong dati kong ginagawa ma'am eh. Oh, so mas napapagod kayo kung dito lang sa bahay, nababagot kayo. Opo, ma'am. Mas gugustuhin yung sumama sa amin. Opo. Kailan nangangamba ako at nag-aalala ako at hindi lang ako, yung mga viewers natin, baka hindi nyo po kayong umakit baba sa kabundukan. Ay, kaya ko po, ma'am. Ha? Kaya ko po. Eh, wala nang, pag lumibot naman tayo, eh, nagme-merienda naman po. Ay, ma'am ko. Ay, aakit pa ako ng puno, pwede po. Kaya pa? Bah! Madam ko, iba ka talaga. Ba, ma'am. Totoo po. Iba ka talaga, Mrs. Secretaria. Iba talaga ang enerhiya mo. Ba, totoo po ni ma'am ko. Walang biro, walang ano. Totoo po. Kaya pala kagabi, umakyat ka sa puno ng... Saging. Saging? Ba, opo, ma'am. Hanggang tuktok, kaya mo yon? Ah, hindi naman po. Kasi hindi naman matibay yung ano ng saging. Pero pag mga puno-puno, tulad ng mangga, niyog, kaya nyo pong umakyat? Ay, opo. Kaya lang yung niyog, madulas, gaganong ka. Grabe pala kayo, Nanay Delia, no? Opo, ma'am. Kumusta? Nag-almusta na kayo? Ay, hindi pa nga po, ma'am. Pero marami pong kanin, ma'am. Kanin na lang po. Walang problema. Nandyan na pala yung kanin. Okay, almusal po muna kayo. Kain po muna kayo para mas lalong may... enerhiya kayo bago tayo aakit baba doon sa kabundukan. Samahan nyo po kami. Tulad nung last time na pinuntahan natin, unahan pa doon, punta tayo. Opo, okay lang? Ma'am. So, ayan po mga kabayan, ang buhay ni Nanay Delia dito sa simpleng magandang bahay kubo ni Nanay Delia. Yari ng mga dahon ng saging, sako, dahon ng niyog, tabla, ganyan, sawali, o kung ano-ano lang na pwedeng itagpi-tagpi mo dyan para mabuo at masilungan at matulugan, no, yung bahay. Pero
In fairness, napakalinis naman ng palibot. Ganyan si Nanay Delia, no? Sabi nga niya, buti na lang nadat na natin na na-discovery natin siya. Kahit papaano ay sumaya daw yung buhay niya. Kasi malungkot din siya. Ay walang ginagawa. Puro trabaho talaga. Kaya yung na-discovery natin siya, no, mayroon palang angking talino na nakatago si Nanay Delia na kaya pala niya magpasaya ng buong sambayanan despite sa kanyang kalagayan ngayon, mga kabayan. Kaya sa umagang ito, mga kabayan, no, meron tayong maganda ding balita kay Nanay Delia. Sandali lang po, ma'am. Gagawin ko muna ang ano ko dito para pagdating natin, wala na po ako masyadong. Gawain ng bahay. Opo. Okay, sige. Maganda po yun bago tayo aalis, Nanay Delia. Ano? Opo. Thank you.
Ngayon, alis na po tayo. Alis na tayo? Tapos ka na sa gawain mo? Ba, opo, ma'am. Ah, siyempre, bago tayo aalis, ay sabi mo kanina, gawin niyo po muna yung gawain ng bahay, maglinis muna lahat-lahat, para pag-uwi mamaya, kahit gabihin tayo, naka-prepare na. Bago ang lahat, Nanay Delia, nandito po ako, no? Ngayon, dahil meron kaming good news sa inyo. O, alam niyo po ba yung kung anong good news? May magandang balita. Balita. Balita sa TV, balita sa radyo. Pakiramdam mo, pakiramdam niyo saan kaya galing? Balita ng radyo, balita ng TV. Ewan ko po, ma'am. Ah, basta balita. Opo. Pero hindi to chismis, ha? Opo. Kasi iba yung chismis. Opo. Balita, good news talaga. Opo. O, nandito kami, Nanay Delia, kasi nagdasal talaga ako kung paano namin kayo mabibigyan ng balik saya. Dahil alam ko na ang dami mong pinasaya, hindi lang ang buong team, no? Buong sambayanan, pinasaya nyo po, pinahalakak nyo, tinanggal nyo po yung mga stress nila, tinanggal nyo po yung mga problema nila, no? At ang dami-dami nag-message sa akin, grabe, nakakatuwa si Nanay Delia, natural, no? Napaka bait, at talagang parang ang turing nyo sa akin ay parang anak talaga. Nakikita po nila yun, Nanay Delia, na tuwing dating o tuwing nagsasama tayo ay hindi ako naiiba sa inyo, yung buong team, hindi kami naiiba sa inyo. Talagang tinanggap kami ng buong buo, no? Pinakasamahan ng sobra-sobra, super bait sa amin, inaalagaan, no? Tinuring parang anak, Nanay Delia. So ano nga ba ang aming pwedeng maiganti sa pinakita mong kabaitan sa amin at kasiyahan? Siyempre, nandito kami, ang buong team, at kasama ko po yung ating mga viewers, yung ating mga sponsors, subscribers, followers, YouTube members, no? Lahat ay nandito kami dahil magbigay din ng ganti, saya, despite sa katayuan ng iyong pamumuhay, na Nanay Delia, pero hindi mo alintana yung problema na dala-dala mo hanggang ngayon, mula noon, ay talagang nakuha nyo pang magpatawa sa amin. Nandito kami, Nanay Delia, dahil mabibigyan ka namin ng bahay. Wow! Kasi po, ako naman po, ma'am, hindi ko po inangad na ganun po, ma'am. Ito yung balik doon sa pinasaya mo yung buong sambayanan. May mga sponsors tayo. So far ngayon po, mga kabayan, nagdasal po ako talaga. Sabi ko, Lord, hipuin mo ang mga puso nila ng aking mga buting sponsors na mabigyan namin ng bahay si Nanay Delia. Diyos ko po, mga kabayan, hindi po pinatagal yung aking dalangin para dito kay Nanay Delia. Sumagot ka agad si Ate Des. Sumagot ka agad si Ate Daisy, nagbigay ka agad ng 10,000. At mayroon pang dalawa na nagtanong at magpapadala din soon, mga kabayan. So far, may isa na akong hawak na cash. Nakahapon ko lang po nakuha sa Ate Daisy, 10,000. So yung iba magpapadala. So bali, isa ngayon na cash, and then mayroong dalawa na magpapadala pa. So hindi ko pa alam. Ipagdasal pa po natin tuloy-tuloy, mga kabayan, na sana marami pang sponsors para dito sa pabahay ni Nanay Delia. Mabibigyan natin siya ng magandang simpleng bahay po, mga kabayan. So, hindi ko lang sinabi ni Nanay Delia, balak ko talaga at ito talaga ang plano naming team. Ano nga ba ang pwede nating irigalo ni Nanay Delia sa ginagawa niyang pagpapasaya sa buong sambayanan? So, napag-isip-isipan naming buong team na mabigyan namin ng bahay. Tamang-tama naman po, si Ate Daisy ay nag-message sa akin. Ayun, nagkatugma yung aming gusto na gawin dito para kay Nanay Delia. So, Nanay Delia, soon, kasamahan niyo po kami. Pagpatuloy natin yung ating dalangin na marami pang sponsors. Manawagan tayo sa ating mga sponsors na sana kakatok na naman tayo sa puso nila, no? Kung ano man yung biyayang ipagkaloob nila sa atin, no? Pag yun ay pinagsama-sama, ay mabubuo yung pagmamahal at mabubuo yung bagong pag-asa sa bahay ni Nanay Delia. So ayan, Nanay Delia, yun po yung aming good news sa umagang ito, no?
Sabi ko nga, habang nabubuhay may pag-asa. So, yun, salamat din na naging party ka ng aming YouTube, no? Sa aming vlog, araw-araw. At nadagdagan pa lalo yung ating pagpapasaya dahil kasama ka. Dalangin ko sana bigyan ka pa ng mahabang buhay dahil habang nanadyaan yung aking channel, no, at hanggang kaya mong sumama sa akin habang namubuhay tayong dalawa, magkakasama tayo, Nanay Delia. Opo, no, ma. Dalangin natin na bigyan ka pa ng mahabang buhay. Bigyan din ako ng mahabang buhay, lalong-lalo na kayo. Lakas ng katawan sa araw-araw para makasama sa akin akit babas kabundukan. Pero pag hindi mo na kaya, sabihin nyo lang po sa akin. Pero pag kaya pa, malaya kayong sumama sa akin, Nanay Delia. Magsaya tayo araw-araw. Opo, ma. Ayan. Hulog ka ng langit, anak ko. Kala mo nagkaroon ako ng anak na sa ibang galing sa ibang bansa. Totoo po ito, ma'am. Mababait din po mga Kapampangan na inalaga ako, pero naiya ako, ma'am. Porque ganito po ako, daing ako ng daing, hindi po. Ang iniisip ko po, ma'am, maligaya ako. Makita ko si Ate Baby, oh. O kumusta ka sa bundok? Maligaya na ako, ma'am. Wala akong mamatay. Ganun po. Kung alam lang nila ng mga ulat. Opo, ma'am. Kahit binibiro ako, masakit. Kahit yung iba, pag nasasaktan, sasabihin ko kayo naman, naniwala ako sa mga bulatas na yan. Sabi ko. Kumbaga, biro lang yan. Opo, hindi mo... biro lang. Kung hindi tayo mahal ng mga ulat ba, matagal na tayong patay, hindi na tayong nabuhay ngayon. Yun po sinasabi ko, ma'am. Pero totoo po ito, ma'am. Bakit po yung iba? Sabi nila, nabubuntis ng unat. Aba, nasa kanila sigurado yun, ma'am. Opo. Bakit ako mula nung bata? Gala-gala dyan, hindi man ako biniro. Hindi man mga bastos ang mga anak ng unat. Nasa tao na lang po yun, Nanay Delia. Opo, ma'am. Kahit po yung sundalo. 1974, ma'am. Kahit hindi mo itinatanong, niniligawan ako sana. Sabi ko, sir, wag na po. Ay, talang po ako. Pero hindi man ako hinawakan ng kamay, ma'am, na... Eh, yung iba, tarantado eh. Gaganon yung mata niya. Pero yun, hindi po. Kumbaga binabastos. Opo. Yan ang upo namin. Pero, ate, kain muna tayo. Ikaw naman. Ginaganyan po ako. So, pero, Nanay Delia, ano sa pakiramdam mo ngayon, yung balita namin sa inyo na magkakaroon po kayo ng bahay? Ma'am, hindi ko po alam din ang gagawin kung igaganti sa'yo. Ang ganti ko po, ma'am, yun lang po. Kung saan ka, doon muna ako habang... nakakalakad ako. Ibig sabihin, walang iwanan tayong dalawa? Ba, sa hirap at ginhawa? Ba, opo, ma'am. Maniwala ka sa akin. Paano totoo pag wala po natin sasakyan, sasama ka pa rin sa akin? Ba, wow. Kung puro lang tayo maglalakad? Maglakad mo, kaya ba't ganyan lang kalayo? Paano pagkalisa na lang yung sinasakyan natin? O kalabaw, sama pa rin po kayo sa akin? Wow. Kalabaw pa, tsaka kabayo. Alam ko naman sasakyan yan. Yun ang trabaho ko po mula nung... nag-aaral ka ng dalawa. Akala ko, sige ka lang tawa, marunong ka rin palang umiyak. Pati ako, napaiyak mo. Matuturo ko, anak ko nga. Opo. Totoo po yung sinabi ni Nanay Delia kanina, hindi siya madaing. Honest po mga kabay, hindi talaga nagdadaing si Nanay. Madatan mo siya dito, walang ulam o walang ano, kakain lang siya, bahala na dyan. Hindi yan siya dadaing. Maghahanap pa yan siya ng parang kung siya siya makakuha na para pang ulam sa amin. No? Pero binibigyan ko na lang siya ng pambili niya ng ulam. Diba? Kaya tuwing punta namin dito mga kabayan, nagre-reklamo kasi ang dami-dami daw binibili namin. Akala niya, pag bumibili ako, isang kainan lang. Ang hindi niya alam kung bakit dinadamihan ko yung binibili ko. Kasi iniisip ko, bukas, sa susunod na araw. Yan po yung binibili at ginagawa ko ni Nanay Delia dito. Pero ni minsan hindi talaga yan nagdaing sa akin. Kaya hindi siya pala daing o hindi siya nagdadaing. Ngayon, tayo ang dadaing sa kanya na para mabigyan ng bagong bahay. Kaya maraming salamat po sa unang sponsor natin na nagpaabot ng 10,000, Ate Daisy. Ayan. At yung dalawa pang kausap ko, hindi ko pa mababanggit, no, kasi wala pa namang hawak tayong pera. So, nagtanong lang po sa atin kung magkano ang magagastos. So, titinan natin kung magkano po ang malikom natin. Basta ipagdasal natin na sana maging sapat po yung malikom natin para doon sa bahay kubo ni Nanay Delia. O, oh, diba? Kasi bongga siya magpasaya sa atin. Gawin natin, gagawin ko sa abot ng aking makakaya na sana na bongga din po yung ating
maibibigay na simpleng bahay kubo ni Nanay Delia. So, ano po palang mensahe mo doon sa mga nagmahal sa atin at nagmahal para nagbigay ng pakubo sa iyo? Mat po, na tinulungan niyo po yung boss ko na hulog po ng langit sa akin dito. Di ko akalain na ganun po. Akala ko po, hanggang tumando, dahil matanda na rin po ako, akala ko po, ganun na lang, wala nang pag-asa, at gagawin lang ng katulong. Ako nang mismo pong gumagawa ng katulong ko sa, para sa mga balay ko, lalo na mga unat kasi, nahiya ako. Akala ko po, ganun na lang ang buhay ko po. Tayo ko na wala na pong pag-asa. Maraming salamat po, mga kababayan ko. Sana yung dumaan sa atin na hirap na COVID-COVID na yan, nasaktan ako. Mga alaga kong unat, konting ano lang, nasunog, kawawa naman. Opo, ma'am, kaya yun lang. Lalo po ako na humina dito. Te, kasi, wala na kayong trabaho, Nanay Delia. Opo, ma'am, kahit hindi pa po naitayo ang bahay ko, ma'am. Luha ko at saka tuwa. Mga kababayan, sobra-sobra pin. Inka na akong pasalamat kay kayo. Kung kailan ngayon, 61 na po. Saka iikot ko, napatawa-tawa. Maraming salamat po. Maraming salamat mo po, ma'am. Binigyan mo pong liwanag. Talagang totoo po ito, ma'am. Nabigyan mong liwanag ang aking buhay, ma'am. Akala mo, nagkaroon ako ng anak na galing ng ibang bansa. Totoo po yan, ma'am. Walang ano, ma'am po. Maraming salamat, anak ko. Ayan. Sana hahaba rin po yung buhay mo. Kahit mauna na po ako sa iyo, anak ko. Po. Susunod na lang ako. Ah, ikaw na po, ma'am. Kasi marami pa akong gagawin. Aba, anak ka. Kung pwede nga lang, saka na lang. Opo, bata ka pa naman, ma'am ko. Kaya nga, susunod-sunod nga po ako sa iyo eh. Para kung sakali, ganun ang nararamdaman ko, anak ko. Ikaw na muna. So, mas gusto mo yung sige ka lang higa dito, puro trabaho, Wapin or po yung sasama-sama din minsan sa amin? Ay, ma'am ko. Masaya kayo? Opo, ma'am. Totoo, ma'am. Talagang ganun-ganun lang tayo, lakad-lakad. Tapos, mulang nagkaisip ako, anak ko. Masasabi ko po, mga kababayan, iboto po natin si Lori Aquino Talita. Kasi po, marami pa po talaga ang naghihirap. Kahit unat, mahirap po. Nahihirapan din po sila. Para hindi lang po ako ang mabibigyan, marami pang ibang matulungan nila. At kahit saan sila pupunta, kasama po ako. Totoo po ito. Kayong mga naging kaibigan kong kapampangan, ito po si Madam Lori Aquino Talita. Sana naman, kayo naman po, ako lang ang gumagamit ng experience. Hindi po, ma'am, mga anak ko at kapatid, sana po, alam nyo na po, dahil mga, alam ko ang mga kapampangan, matalino. Yun po, ang inihingi ko sa inyo, sana tulungan natin ang channel ni Madam Lori Aquino Talita. Pati ang ibang bansang abroad. Nandito po ako! Mag-scrub scrub sa opisina nitong anak ko. Ako ang sekretarya, malalaman ko rin kung hindi kayo nag-scrub. Nag-scrub sa opisina niya. Totoo po. Tara na po. Let's go po. Ha? Let's go, ma'am. Let's go. Where? There, the mountain. Oh. Go ahead. Go ahead? Yes. Let's go? Yes, ma'am. Are you ready? Yes. Yes, ma'am. No surrender, no retreat? No.